Maging Dito lang tayo daw. Saan pa ba? Hanggang saan pa ba ito? Kaya pala mag-business dito. dami ng mga tao. Ang daming tao. Kapag yung ano mo dito. Negosyo mo dito. Wow! Ang tiyaga naman nila magano. Merienda. Bakit nakapag may negosyo dito? Kasi arami na ulo, diba? Jack, Boko Shake. Wow, ang daming tao kaso magtinda. Tinda nga ako dito. Hindi naman to araw-araw ganito. Meron pa din. Fairness, meron pa din po pala. Tinda tayo talaga ang parang dito. I love daan kalikasan. Meron ng mga t-shirt no? Daang kalikasan talaga, tingnan mo. Ganda ng resto pala doon. Kung gusto nyong bumaba, mag-picture, baba na kayo para. Ayan, dali. Wow! Sige, sige. Nakakatakot! Nakakatakot! Uy, doon ka sa mama mo. Kailan kayo dyan, tita? Daang kalikasan. Oh, very nice. Tita, dun ka din, tita. Sige na. Nagbibideo Sige ako. na, sige na. Video. 1, 2, 3, go! Patayin din kita. Gosh, nakakatakot naman po. Patayin mo lang. Dito ka, Gisha. Ayan yung mga tao, ang dami-dami doon sa taas. Ayan, parang ano to. Say, tingin. Kaya ni baby. Tingin, bilis. Baby, tingin. Tingin kay tita. Tingin kay tita. Different! Let's open. Let's open. Let's Tingin. Let's Yan. open. Let's open. Let's open. Tinan mo yung mga tao para ng ano. Para na silang, Doon sa taas, oh. Grabe, Grabe no? naman. para na silang ano doon, no? Tinan mo. Pati rin doon, no? Tingnan mo, in pink and white so. Tingnan mo na yan. Oh, may pa-park. Wow, maraming tao. Maraming bumisita dito sa Daang Kalikasan, guys.